Isang mga kalikasang araw at welcome sa pinakabagong episode ng aming online program, ang Natural Connections. Ito ay inyong mapapanood sa aming official Facebook page na DENR National Capital Region. Tuwing ika-22 ng Marso taon-taon, ipinagdiriwang natin ang World Water Day. Tinatayang mahigit sa 2 bilyong katao sa buong mundo ang walang akses sa malinis at ligtas na tubig. Kaya naman ang focus ng tema ng selebrasyon ngayong taon na Valuing Water ay pagbibigay importansya sa tubig sa pang-araw-araw nating pangangailangan. And in line with that celebration, ang tatalakayin natin for today's episode ay pagpapahalaga sa tubig at ang serbisyong ibinibigay ng Water Utilization Resources Services ng DENR National Capital Region para sa publiko. That is right, Maika. Ang selebrasyon nga ng World Water Day ay para rin pag-usapan ang mga hakbang at solusyon sa lumalalang global water crisis. Ang core focus naman ng selebrasyon ay para suportahan ang United Nations Sustainable Development Goal number 6, which is water and sanitation for all by 2030. But before we proceed to our proper discussion for today's episode, we would like to introduce ourselves again. I am Arizal Abad. And I am Maika Caras at ito ang Natural Connections. At para magbigay sa atin ng impormasyon tungkol sa pagpapahalaga sa tubig at water utilization resources services ng ating tanggapan, makakapanayam natin ang Chief of Water Utilization Resources Section ng DENR-NCR, si Ma'am Carmen Hazel Velasco. Isang mga kalikasang araw po, Ma'am Hazel. Bumati po muna tayo sa lahat ng ating tagapanood online. Isang makakalikasang araw po sa ating lahat at isang karangalan po na makapag-share ng aking kaalaman regarding water. So without further ado, let's move forward to our proper discussion. Ma'am Hazel, for our first question po, ano po ba ang water utilization at ang iba't ibang uri nito? First of all, bago tayo makapag-ano ng water utilization, at tandaan po natin na itong aming section, yung Water Resources Utilization section, ay isang deputized agent ng NWRB, which is the government agency na in charge dun sa appropriation, management ng ating water resources. So yung water utilization, isa lang po yun dun sa aspeto na ginagampanan ng NWRB and now as deputized agent ng or agency ng NWRB, ito po ang focus ng water resources utilization. Isa po dun sa utilization ay yung residential utilization or meron din po yung commercial, meron din po yung municipal, meron din po yung recreational. And to give an example, yung sa recreational, yung golf courses po, yung sa wakeboarding, yung sa mga swimming pool, and then yung sa municipal, yung water needs ng isang community. Pwede po yung buong barangay. So minsan yung local district ang in charge doon. Yung commercial naman, yun po yung ginagamit sa mga factory, yung needing water for their products. And then yung livestock or agricultural utilization, kagaya po yan sa mga poultry, piggery, and others. Ma'am Hazel, ano po ang kinapapalooban ng Presidential Decree 1067 at ang mga importansya nito? Dito po sa Water Code, more on focus ang functions dito sa management, conservation of our water. And we must also remember na ang owner po ng water ay yung state. Wala pong ni isang tao na pwedeng magmamay-ari ng water. Kaya kinakailangan meron pong government agency na talagang magre-regulate sa appropriation, sa management ng ating water resources. Among these, yung agricultural utilization, commercial utilization, residential utilization, municipal utilization. Napakahalaga po na ang water, kasi unlike before, yung in the olden times na konti pa lang po ang tao sa mundo, kahit sino pwedeng mag-harvest or mag-collect ng water kahit walang paalam. Ngayon,
sa dami ng tao po sa buong mundo, kinakailangan humihingi po sila ng permit. Ito na po yung function ng water resources utilization section. But unfortunately for NCR, since we all know that Metro Manila does not have its own source of water. Kung alam po natin, ang water ng Metro Manila ay nanggagaling pa po sa Bulacan, specifically po sa Angat Dam. So, kinakailangan po talaga na i-utilize wisely yung ating water resources. Kasi po, hindi lang pang domestic use, marami pa po ang pwedeng paggamitan ng water. So, everybody must do their share para makatulong sila na ma-save yung water. Kasi ang water, hindi lang tayo ang nangangailangan. Alalahanin din po natin na kakailanganin din po ito ng mga future generation. So, it's but right time na as of now, nagsisave po tayo ng water or we utilize water optimally. Yes, I agree with Ma'am Hazel, no? Dahil ang tubig ay buhay. So katulad nga po niya, nabanggit ni Ma'am Hazel, no? Yung yan ay ginagamit for domestic purposes, kailangan natin yan sa mga household. So sa fisheries, ginagamit din natin yan kasi kailangan yan sa mga palaisdaan, yes, sa irrigation. So maraming uses talaga yung tubig natin. Sa washing, yes, ma'am. Bali, paulit-ulit po nating na-mention yung NWRB. For everybody's information, NWRB stands for National Water Resources Board. Okay? Speaking of NWRB, Ma'am Hazel, question is, ano po ba yung, or can you discuss po ang NWRB Resolution number 15-1116 or the deputation of DNR regional offices on certain functions on water use regulation? Okay, thank you, Aris, for that question. Dun po sa Water Code of the Philippines, under Article 80, ang NWRB po ay authorized mag-deputize ng other agencies to do some of their functions. So ito na nga po yun, aside from National Irrigation Administration or NIA and the DPWH as one of their deputized agents, nadagdagan po ito yung DENR through the WARUS or the Water Resources Utilization section. But they had to issue a board resolution to specify kung ano na yung specific functions that we could do. Because as of now, granted na walang moratorium for NCR, granted that we accept water permit applications, we do all those processes, yung acceptance, processing, investigation of permits. But since considering that water supply for Metro Manila is scarce and we really do not have our own source of water, we source it from Angat Dam from Bulacan province. So, limited lang po yung naging functions na binigay ng NWRB sa WARUS. More so dito sa NCR. So we were limited dun sa conduct of inventory of water users. Ito po yung mga kababayan po natin na gumagamit ng deep wells, illegal or legal. And then we are also authorized to conduct identification of water sources, and then we do mapping of those water sources. And then we also conduct IEC before, but since we have the ARPAO to do it, recently or the last 2 years, hindi na po kami nag-conduct ng IEC for mga barangay sana. But before we did that, so itong NWRB resolution, na-issue lang po ito kasi before, actually second resolution na ito. The first resolution created na po yung water units for the DNR regional offices. Since hindi pa naman po naging very clear yung mandate or yung authorized functions, parang hindi na
nangyari po yung creation ng WARU sa DNR offices. But in 2015, talagang after the approved rationalization plan of the DNR, na materialize na po itong water resources utilization section. At nabanggit nga po ma'am no, doon sa NWRB Resolution number 15-1116, so nabanggit dito natin yung mga specific functions ng warus ng DENR regional offices katulad po ng nabanggit ninyo na mag-accept or verify ng water permit applications, yung continuous inventory natin ng water users at pag-identify ng water sources para makapag inventory mapping nga tayo, no? Pero dito po ba sa NCR, meron po ba tayong exemption sa activities and functions? Kung meron po, ano po ba yung mga ito? Oo, unfortunately, meron pong exceptions for NCR WARUs. Kasi nga po, as I mentioned kanina, medyo scarce yung ating water supply. In 2015, nag-issue po ng moratorium ang NWRB for NCR not to accept water permit applications. So yun na po, yung number one function na nabanggit po dun sa resolution na accepting water permit application, yun po ang hindi natin ginagawa because of the moratorium issued. Bale po yung aming kinakandak na inventory, yun lang po yung mga meron na pong hawak na water permit application. And I would just like to share yung information na talagang actual namin na experience while doing the inventory. Dun sa ating urban poor, yun po ang merong mga deep wells. While doon naman sa urban area, since connected na po sila sa Maynila or sa Manila water, hindi na po nila ginagamit yung kanilang deep wells. So, hindi pa naman po nila pinasara, but they are not using it already. So, yun lang po ang lumabas dun sa inventory namin. Parang minomonitor namin kung saan pong area or cities ang maraming deep wells or other water users na meron silang permit. But para sa ating mga kababayan na nasa medyo tawag nito yung mga crowded areas and talagang wala silang source of water and not yet connected with either Maynilad or Manila water, sila po yung dikit-dikit po yung deep wells nila. And fortunately po, medyo maganda yung source of water. Sinisilip po namin dun sa deep well, talaga naman po malinis din yung water sa deep well. Ma'am, nabanggit ninyo kanina na minomonitor ng WARUS ng DNR-NCR ang actual inventory ng water users, in particular to deep well ng mga barangays, homeowners, and LGUs dito sa NCR. Paano po yung process na ginagawa nyo rito at ipinagbabawal na po ba ang pagtatayo ng deep well dito sa NCR? Magandang tanong yan, Aris. Sa pagkandak po namin ng actual inventory or on-site inventory ng water users dito sa all cities and lone municipality of Metro Manila, binibase po namin yung aming pagkandak, kunyari going to barangays, based din po yan sa NWRB list. Andun po yung names ng permittee. So we check kung ginagamit pa ba nila. And then we found out na lalo na dito sa mga barangays na mga sinasabing urban poor, wala po silang permit. So we inform NWRB na how do we do our inventory doon kasi baka hindi kami papapasukin kasi parang illegal sila. So yung pumunta na kami, tinatanong nila, anong gagawin nyo sa amin? Baka ipasara daw. So when NWRB advised us to just inform these people na we are just monitoring. Binibilang lang namin. We are just listing down yung actual existence ng mga deep wells. I see. Thank you, ma'am. So, next question po tayo. So, nabanggit po natin kanina, no, yung exemption sa functions ng WARUS doon sa listahan ng
NWRB Resolution number 15-1116, yun nga po yung pag-accept natin or pag-verify ng mga water permit applications sa kadahilanan po na merong water scarcity dito sa ating lugar. So as much as possible, nililimit natin yung pagkakaroon ng access sa deep wells. Ano po ba yung mga factors or mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng kakulangan sa supply ng tubig? Maaari po ba ninyong i-discuss yung ilan sa mga ito? First of all, siguro yung overpopulation. As we all know, any resource, kagaya nito, yung water, kung may isang deep well, tapos 2 tao lang ang gumagamit doon, siguro forever yung supply ng water doon. But kung merong isang deep well and then 20 families, resulting to, sabihin natin, 100 katao, syempre, iisa lang ang source. So may scarcity. So for me, talaga yung overpopulation. And then yung highly urbanization natin, yung instead na kagaya niya na agricultural land, nako-convert siya sa parang nagiging subdivision na. So instead na yung water, di ba yung sinasabi natin yung ridge to reef na concept, kung ano yung nangyayari sa taas, yun din ang na-affect po yung sa baba. So kung kagaya niyan, yung deforestation, yung pagpuputol ng mga punong kahoy sa ating kabundukan, so may soil erosion. So nadideplete yung ating water resources. And then yung climate change, yung expected natin time na wet season, hindi na, nababaligtad na. Or kunyari, sabihin natin 4 months yung wet season, 1 month lang siya. So kulang ng rainfall. So isa yun sa source ng ating water. So walang rain. So naano tayo. And then if ever kung binabaha naman ng Pilipinas, sasabihin sobra-sobra ang water supply, parang hindi natin na-develop yung technology na rainwater harvesting. Na siguro bawat household kahit good for yung maha-harvest nila yung rainwater for future use. Pero wala akong nakikita kahit saan na gumagamit or nag-utilize ng ganong rainwater harvesting techniques or technology. Okay, so that being said, Ma'am Hazel, I'd like to ask, any last message po sa ating mga tagapanood online na gusto niyo pong iparating sa kanilang lahat? Okay, so sana na naka-share po ako ng konting information on water resource utilization natin. Let's do our part in saving or utilizing water even in our own households. Use it wisely. Kagaya niyan po, yung pagtutoothbrush nyo, use a glass of water. And then yung watering of plants, kung pwede nga marami nang nagplantito-plantita, kung pwede yung species nyo, yung hindi nangangailangan ng maraming water. Or yung ginagamit sa washing machine or kahit manual washing of the clothes, i-save nyo po, ilagay sa pail, pwedeng yun ang gamitin panglinis sa porch or panglinis ng sasakyan nyo. Basta do everything na pwedeng gawin na ma-save, makakapag-save po tayo ng water because water is really scarce. Yes, totoo po yun, no? Maraming salamat po doon sa inyong mensahe, Ma'am Hazel. At muli, nakasama po natin ang Chief of Water Resources Utilization Section ng DENR National Capital Region, si Ma'am Carmen Hazel Velasco. Nakapanayan po natin siya tungkol sa pagpapahalaga sa tubig at mga serbisyo at regulasyon sa wastong paggamit ito na ipinapatupad po ng tanggapan ng DENR National Capital Region. Maraming salamat po ulit sa inyong oras, Ma'am Hazel. So talagang napakahalaga ng tubig para sa lahat ng nabubuhay dito sa mundo. Kahit nasaan man kayo, kailangan natin ng tubig dahil ang tubig ay buhay. Ang wastong paggamit po natin ng tubig
or ang wastong paggamit po natin sa ating mga pinagkukunan ng tubig ay napakahalaga dahil ang kooperasyon po ng bawat isa sa atin ay malaking parte ng solusyon sa problema sa kakulangan sa tubig. Yes, kaya kami dito sa DNR National Capital Region ay patuloy sa aming mga programa upang mapataas ang kaalaman at kamalayan ng publiko. Kung sama-samang magtutulungan para sa proteksyon at konserbasyon ng ating mga katubigan, all together we can save lives because all our water comes from nature and returns to nature. Muli, inaanyayahan namin kayong lahat na please do like, follow, and share ang aming Facebook page, ang DNR National Capital Region. At kung mayroon naman po kayong nais na itanong o suggestion, maaari po kayong magpadala ng mensahe sa aming Facebook page o mag-email sa denr_ncr_rpao@yahoo.com. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na episode ng Natural Connections, Connecting People to Nature. And nature the people.